Hello mga ka-riders, magandang araw sa inyong lahat and welcome again to my channel. Dahil wala akong rides ngayon, so may kaunting i-share ako sa inyo. Baka gusto nyong pagandahin ang inyong mga motor, lalo na yung side mirror. Dahil may nabili akong magandang side mirror. Ano kasi, pinalitan ko ng bagong side mirror ang motor ko na itong Yamaha FJ16 dahil stock pa kasi yung side mirror niya. So may nakita ako sa Shopee, ang ganda, worth 755 lang. Dala na ang shipping fee niyan. RZ R20, RZ Racing R20 universal side mirror para sa Yamaha, lahat na Yamaha na motor or kahit di Yamaha pwede to. So ipakita ko sa inyo mga ka-riders ito. Siya mga ka-riders, tingnan nyo, di ba? Bagay na bagay sa motor ko. Yan. So pwede to sa lahat na motor dahil universal to eh. Tingnan nyo. Diba? Ang ganda. Ang ganda. Tingnan nyo mga ka-riders. So diba ang ganda mga ka-riders? So kung balak kayong palitan ng inyong mga stock na side mirror, ito ang piliin niyo mga ka-riders. Ma-order kayo niyan sa Shopee. Yung RZ R20 universal side mirror sa Yamaha. So type nyo lang yan, makikita nyo ang mga ganyang klaseng side mirror. So hanggang dito na lang ako mga ka-riders. Sana may natutunan kayong kaunting idea kung saan makabili ng magandang side mirror. And again, sa mga bagong visitors or viewers sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at pakiclick na lang ang notification bell para updated kayo sa sunod ko na video. Bye! Thank you for watching. God bless us all.